Quiapo. Nanalo mga idol. Kaya yun, talagang si Coco Martin po ang nanalo mga idol. Si Coco Martin. Yan, nagwala po dun. Yan o. Natumba po yung mga motor mga idol. Ayan o. Oh. Pumunta ng planetang Mars yan. Tignan nyo. Umigot pa siya. Ayan, hindi maano. Ayan. Lahat ng quadro na natumba mga idol yung mga motor. Buti na lang yung sasakyan natin ay hindi natin pinart dito kasi alam natin na mangyayari po yan mga idol. Hindi natin alam yung ng mga kalabaw pag iba po yung dimension na pupuntahan ng mga kalabaw. Kaya mga idol, ingat-ingat lang po. Dapat wag po natin ilagay yung mga sasakyan natin sa malapit na karera ng mga kalabaw mga idol ha. Yan o. Yan, next naman. Race number 3 na tayo mga idol. Yan mga idol, medyo malapit na mag-start itong karera ng kalabaw. Bibigyan lang ng numero yung mga kalabaw dito. Ayan, no? Nakalinyada na sila mga idol. Mga kalabaw, medyo marami pala mga kalabaw dito. Hindi natin dito, first time lang natin makapag-vlog dito sa mga karera ng kalabaw mga idol. Tingnan lang natin yung kaganapan dito mga idol. Yan yung mga kalabaw. Yan, binibigyan ng mga numero kung anong class sila, class A, class B, o anong class man yan mga idol. Ayan, oh. Yan, dito na lahat yung mga may-ari ng mga kalabaw mga idol. Ayun, oh, pogi ng Candaba meron pala dito mga idol. Maraming mga pogi. Yan, oh, binigyan ng mga idol, oh. Meron ng mga yan, oh. Yan, binibigyan ng mga numero mga idol, oh. Yan, para i-ready na mamaya doon yung mga kalabaw dito. Yan, oh. Tignan natin mga idol ha. Yung ninanumber na mga idol, oh. Ayun yung mga kalabaw dito sa Pampanga mga idol, oh. Yan, oh. Mga idol, oh, inalagyan na mga yan, oh. Kikita ninyo ng gusto. Yan, number 4 mga idol, oh. Meron palang pogi ng Candaba dito mga idol, ah. Yung isang kalabaw dito, pangalan niya ay Pogi ng Candaba. Hindi natin saan sa Candaba yun mga idol. Yan, no? Ayan, ito naman, yung isa, bibigyan din na numero mga idol, oh. Number 5. Medyo marami palang mga kalabaw dito. Class B. Mga class B pala yung mga na to. Dalawang klase pala to, may class A tsaka class B mga idol. Kaya yan, no? Ito pala ay class B na mga kalabaw. Yan, no? Ibig sabihin merong mga first timer dito na mga kalabaw mga idol. Mga class A po kasi yun, mga batikan na mga kalabaw yun mga idol, oh. Yan, mga class B. Yan, meron number 6 mga idol. Ayan, oh. Yan yung si Fujiko, oh. Fujiko. Si Fujiko ng Lupin the Third mga idol. Ayan, di ba? Ayan mga idol, oh. Si Fujiko. Ayan, class B. Siya ilalaban mga idol, oh. Number 7. Ayan, tignan natin yung mga nila dito para makita natin ang gusto yung mga kalabaw dito na ilalaban. Ayan, ito rin, class B din mga idol, oh. Talagang laki, oh. Vegeta ka, no? Vegeta, magsi-super saiyan mamaya to mga idol. Ayan, oh. Si Vegeta.
Titignan natin mamaya yung takbo ni Vegeta kung lilipad nga ba o magsusuper saiyan mga ka-idol. Ayan, no? Si Vegeta. Ano? Hanggang napakatigas ng katawan ni Vegeta. Wala pa man pero super saiyan na siya. Yan pa, yung isa. Yan, yung isa. Si Piolo. Dito pala si Papa P. Si Papa P mga ka-idol. Oh. Yan, oh, number 9. Si Papa P. Papa Piolo Pascual to. Oh. Talagang gwapo ni Piolo Pascual. Ah. Ayan pa lang natin nakita personal si Piolo. Ah. Ayan, oh, mga ka-idol. Oh. Ito yung isa. Pangalan nito. Pangalan niya, boss. Bad boy. Yan, oh. Meron palang bad boy dito, mga ka-idol. Magkikipag-away mamaya yan. Yung kalabaw na yan. Ayan, oh. Yan, oh. Bad boy, oh. Mga ka-idol, oh. Magwawala mamaya yan, mga ka-idol. Dahil nga, bad boy nga siya. Magkikipagsuntukan mamaya yan, mga ka-idol, oh. Yan, oh, yan, oh. Ano pa natin mga iba? Itong isa. Yan. Yan yung mga iba, mga ka-idol. Oh. Number 11 po. Yan. Si Desperado, mga ka-idol. Yan, ha? Number 11, oh. Ay, lahat po ng class B at class A. Ilagay niyo sa Ayan, oh. Desperado, number 11, mga ka-idol, oh. Ayan, Team Desperado, mga ka-idol, ayan, ha. Super Rookie. Ayan. Ito pa yung isa. lahat ng kulay green, class B. Lahat ng puti, class A. Hindi, puti yung klase, puti. Pangalan ng ano nyo, boss? Pangalan? Sabihin mo ang klase, ha? Class A, class B. Klase ito. Class A. Bakit ba na? Kurang bala kayo ni. Ha, sasabihin nyo. Sasabihin nyo. Sasabihin nyo, ha? Yan. Team Sam Rafael pala, mga ka-idol, oh. Yan, oh. Sasabihin nyo, ha? Mga BBJ. sasabihin nyo mga ano. Team nyo, baka maglaban-laban yung mga kalabaw nyo. San Rafael, Team San Rafael din to. Pangalan ng ano nyo, boss? Oh, Pangalan ng ano nyo, boss? Piccolo, mga ka-idol. Yan, si Super Nemic ng Dragon Ball. Piccolo, mga ka-idol, ha. Hindi po yan pumuputok, ha, mga ka-idol, ha. Yan po. Si Piccolo ng Dragon Ball. Black sa kayong legend. 17, 18, 19. Piccolo. Kung Pedro mo. Yan, si Piccolo. sige ka namin na ito yan, benching ko. Sa'yo pala ka naman. Balik na, benching ko. Boss, ano lang. 17. Number 2, si Piccolo, mga ka-idol. Yan. Hali pare. Pa, yung mga iba. Dami pala, mga ka-idol. Sasabihin nyo. Ito pa yung isa. Ano po? Boss Jaire, Team Boss Jaire, mga idol, yan, no? Si Most Wanted. Yan, nakakatakot. Nakakatakot yung pangalan niya. Hindi kaya papatayin ng mga kalabaw mamaya. Ngayon, mga ka-idol, mag-start na po yung karera. First race na po ito, mga ka-idol, ha? Kaya ngayon, inaayos na yung mga kalabaw doon, mga ka-idol. Kaya stay tuned lang ito. Update natin ito. Karera ng kalabaw dito sa Magumbala, Pampanga. Ayan po yung mga tao na nanonood dito. Shoutout sa inyo lahat, mga ka-idol. Ayan, no? Sobrang dami po ng mga nanonood ngayon dito sa karera ng kalabaw dito sa Magumbaligan, Davao, Pampanga, mga ka-idol, ha? Ayan po, pinapasok na yung mga kalabaw dito na race 1 po. Bali, class B ay ang race 7 po, mga ka-idol. Tumabi po kayo. Kalabaw na isasalang ngayon. Tatlo pong kalabaw ang isasalang ngayon, mga ka-idol. Magsilabas po kayo dyan, yung mga hindi kasali dyan. Ayan po yung mga At ano pwede natin lang po dito. pumasok kung may dala ng kalabaw. At maghahatid ng kalabaw. Magsilabas po yung hindi kasali dyan. Kaya mga ka-idol, kaya stay tuned lang kayo habang naayos na yung mga kalabaw dito, mga ka-idol. Kaya yan po. Magsilabas po. Habang naghihintay tayo. Magsilabas po kayo. Is Inc. Yun ang mandera kayo. Yan, mga ka-idol, oh. Yan po yung kalabaw na ilalaban po ngayon. Race 1 po. Ayan pa yung mga iba. Pumapasok na po, mga ka-idol, ha. May mga dalang kalabaw. Yan po, mga idol, pumapasok na yung mga tatlong kalabaw dito. Ayan. Si Idol Kabukid pala to. Ka-agree. Ayan.
Bali yan. Mga ka-idol, ayan o. Ayan o, papasok na mga ka-idol yung mga kalabaw. Bang number 40. Tapos, ito pa yung isa. Si race number 1 to ha mga ka-idol ha, sa class B. Tapos, ito po yung isa. Tatlo po yan. Yung isa, nandun na pala. Ayun, nauna na mga ka-idol o. Ayun, si Horado. Tapos, ito pa yung isa mga ka-idol. Ayan. Pangatlong kalabaw. Hindi kasali at di mag-aabot sa kalabaw. Lumabas po kayo kung nakakaintindi kayo. Ayan o. Ano pangalan yan, Idol? Idol, ang pangalan ng kalabaw mo? San Rafael. San Rafael, mga ka-idol. Ayan o. Si San Rafael po, mga ka-idol. Ayan po, ilalaban po yan. Bali, nauna na yung tatlo, mga ka-idol. Kaya natabi lang tayo. Baka masuwag tayo dito. Mahirap lang, mga ka-idol. Ayan o. Nakakatakot sila. Ayan o, talagang ayan o. Baka tayong matamaan, mga ka-idol. Kaya ingat-ingat tayo. Ayan o. Ayan, mga ka-idol. Ayan. Hihintayin natin para maano natin ang gusto itong laban na to. Bali Class A ay Class B Race 1 mga ka-idol. Ayan po ha. Dito tayo para di tayo matamaan ng mga ano dito mga ka-idol. Ayan mga ka-idol ha. Hindi pwede pumasok yung mga committee dito sa loob at saka mga ano lang dito mga ka-idol, mga vlogger lang po at saka committee. Bawal pumasok ang hindi committee dito mga ka-idol. Ayan, mag-start na. Sobrang daming nanonood ngayon no. Sa Magong Balikan Davao Pampanga mga ka-idol. Ayan no. Mga ka-idol oh. Yung mga nanonood dito. Ayan no. Po mga ka-idol, kaya update na tayo. Yun, nilalagay na doon sa kwadra yung mga kalabaw yung nilalagay sa kwadra mga ka-idol. Titira sa loob para malinis po yung ating panoorin. Para mapanood natin ang gusto mga ka-idol itong karera ng kalabaw dito sa Magong Balikan Davao Pampanga mga ka-idol. Kaya update tayo habang pinalagay pa sa kwadra yung mga kalabaw doon para mamaya ay mag-start na po yung karera dito sa Magong Balikan Davao Pampanga mga ka-idol. Kaya stay tuned at update tayo para makita natin ang gusto itong ano ito mga ka-idol, itong karera na to mga ka-idol. Ayan o, daming tao mga ka-idol o. Ayan o, daming tao nanonood. Ayan, shoutout. Pangalan idol, shoutout. Ayan mga ka-idol, shoutout daw kay Sandro. Mga ka-idol ha. Ayan, habang naghihintay tayo, ayan, pakita muna natin mga nanonood dito sa Magong Balikan Davao Pampanga. Ayan po, daming tao mga ka-idol oh. Talagang inaabangan to itong karera na to mga ka-idol oh. Hindi lang yan dito sa kabila oh. Kitang kita mga ka-idol oh. Ayan, hintayin lang natin yung kalabaw para makita natin ang gusto yung karera dito sa Magong Balikan Davao Pampanga mga ka-idol ha. Ayan. Ayan, para makita natin ang gusto. Panalo! Pag nakabala, panalo yung uli! Meron ulit na race April 22 mga ka-idol. Ayan. Ayan natin para makita natin ang gusto. Ayan po mga ka-idol, mag-start na itong kalabaw dito sa Magong Balikan Davao Pampanga. Ayan, ang tatlong kalabaw na inaayos na at inalagay na yung ano nila dito sa ayan mga ka-idol. Third prize! 10,000! Ayan po mga ka-idol, yung mga kalabaw na race number 1 natin yan ha. Class B po. Ayan. Yan yung mga ano natin. Yan, nauna na yung isa. 1,000 po. Ito yung Inete, mga ka-idol. Ayan, no? Sebastian family, Boss LA at Boss Alpi. Shout out sa inyo mga ka-idol. Ayan, no? Ayan. 10K, 5K, pang
Ayan. Start na yan mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo habang inaayos na. Ayan, no? Ayan, no? Ano? Kulay kalawang, te. Kalawang na lang. Ayan. Yun, dalawa na yung pumunta dun sa kwadra mga ka-idol. Ayan po, yung dalawang kalabaw. Yung isa, hinihintay pa. Wala pa. Lalagyan pa kasi ng ano para makapag-ready na yung kalabaw mga ka-idol. Ayan, papasok na. Papasok na yung pangatlo mga ka-idol. Ayan, no? Dalawang nauna. Ayan yung pangatlo mga ka-idol. Ayan, no? Ayan po mga ka-idol, no? Lilinisin po natin yung ating Ano? palaro. Lahat lang po ng... Boss, pangalan yan, boss? Ng kalabaw nyo? Saka po yung ating Ano? finish line. Yun lang Ano po pangalan ng kalabaw nyo, boss? Junior Raider. Junior Raider mga ka-idol. Ayan, no? Ayan ang pangatlong kalabaw mga ka-idol. Ayan, no? I-ready na lang at ilalagay na yung ano niya para sumakay yung hinete mga ka-idol. Ayan, no? Yun lang po Ayan mga ka-idol. Ready na. Siya lang po Yung nakabungat. kalabaw mga ka-idol. Ayan, no? Solid, no? Napakaganda. Kikita natin yan, yung karera talaga niyan mga ka-idol. Kung sino ang mananalo at kung sino ang mabilis na tumakbo mga ka-idol. Ayan, no? Ayan. Lalagay na sa kwadra. Ayan. Lalakad na po sila doon mga ka-idol, ha. I-update tayo. Stay tuned kayo. Mamaya pag nag-start na po etong karera na to mga ka-idol. Yan na mga ka-idol, sinara na yung mga kwadra. Kaya malapit na magsimula at malapit na pakawalan yung mga kalabaw dito mga ka-idol. Kaya yan, papagitan natin ng gusto at para makita nyo, no, gaano kaganda itong karera na to mga ka-idol. Ayan, hintayin lang natin bago lumabas. Hintayin lang muna yung go signal para lumabas itong mga ano na to. Race 1 yan ha mga ka-idol. Ayan na, nabukas na mga ka-idol. Ayan, no? Ayan, no? Lumalabas na sila mga ka-idol. Kaya medyo lumalapit na sila. Ayan, no? Sino kaya itong mauuna na to mga ka-idol? Ayan, no? Kita mo kung sino kaya itong nauunang to mga ka-idol. Ayan, no? Ayan po, ayan na, oh. Sino kaya to mga ka-idol? Kung sino tong nauunang to? Ayan, oh, ayun, oh, nauna yung isa. Nagkita nyo mga ka-idol, oh. Bilis. Si Batang Rebelde po, itong nauna mga ka-idol. Ayan, oh. Ayan, oh, si Batang Rebelde po, oh. Yun, oh. Grabe, oh, bilis mga ka-idol, oh. Solid. Si Batang Rebelde po, ang nauna mga ka-idol. Yun, sino kaya? Mapipigilan kaya mga ka-idol. Ayan. Pumunta na doon. Ito pa, yung isa. Nahuli po. Kaya, yan po mga ka-idol. Oh. Si Most Wanted. Pangalawang race po yan ha. Race number 2. Ayan po. Bali, hindi natin alam. 3 po yung maglalaban ulit mga ka-idol. Ayan. Oh. Si Most Wanted. At yung dalawa, hindi natin alam kung anong pangalan. Natatanong natin kung anong pangalan ng dalawang kalaban po. Ito, oh, si Boss. Team Boss Direct. Shoutout sa'yo, idol. Pangalan ng kalabaw nila ay Most Wanted mga ka-idol. Ayan. Tapos, ito namang isa. Anong pangalan? Anong pangalan ni... Boss, anong pangalan ng kalabaw nyo? Simple. Ayan, simple lang. Pero hindi natin alam. Baka mabangis din mga ka-idol. Ayan. Yan po yung si Simple. Tapos, si... Boss, ano pangalan ng kalabaw nyo, boss? Blue Boy, yan mga ka-idol. Si Blue Boy, Simple, at saka si Most Wanted po. Itong second race mga ka-idol, 3 po sila ha, mga ka-idol ha. Kaya yan po, update natin kung sino ang mananalo dito. Si Blue Boy ba? Si Most Wanted? Or si Simple mga ka-idol? Kaya yan, i-update natin habang nilalagay muna sa kwadra yung 3 kalabaw mga ka-idol. Pala yung isa, bali 4 sila mga ka-idol ha. Boss, ano pangalan ng ano nyo? Ano boss? Batang Quiapo. Ito pala si ano si Tanggol mga ka-idol, si Batang Quiapo mga ka-idol. Yan, bali 4 po yung lalaban mga ka-idol. Yan, no, si Batang Quiapo. Yan, si Tanggol po yan mga ka-idol, si Coco Martin mga ka-idol. Yan, ha. Tingnan natin, bali maglalaban si Silent at saka si ano, yan si Batang Quiapo mga ka-idol. Yan,
na At mga sa kaidol ha. race number 4 naman po. Napasok na po sa kwadra yung mga kalabaw mga kaidol. Sino kaya mananalo sa apat na kalabaw na to? Ayan na, sinara na yung kwadra. Kaya malapit na mag-start. Hintay lang ang go signal para lumabas yung mga kalabaw na to mga kaidol. Kaya yan, papakita natin ang gusto para makita nyo ng gusto. Ano kaganda itong race na to at kung sino ang mananalo mga kaidol. Kaya Ayan, sinara na po yan ang na, ating hintay lang natin mga kaidol ha. dalawang wasawat Yan na po yung para sa takbo ng mga kamera. Yan na, magsi-start na yan mga kaidol. Kaya maglalabas na mga batang milyonaryo ng bagong kalabaw na ilalabas dito sa kwadra na to mga kaidol. Kaya sino kaya ang mananalo dito sa race na to? Apat na kalabaw ang maglalaban. Ayan na mga kaidol. Yan, tak-tak-tak-tak. Ayan na. Mga kaibigan. Ayan na po mga kalabaw na race. Sino kaya ang mananalo mga kaidol? Ayan po. Sino kaya sa apat na yan mga kaidol? Ayan o. Huwag po kayong magsisiksikan baka Ayan na mga kaidol. mabubuhay po Ayan po mga kalabaw. Ayan po mga kaibigan. Ayan na mga Ayan po kaidol. mga kaibigan. Nagtatak-tak. Sino kaya yan? Mga kaibigan. Ang si Blue Boy. Mga kaibigan, dikit-dikit. Sino kaya? Ayan yan mga kaidol. Mga kaibigan, nag-iwan na po. Idol, talagang Blue Boy po. Nanalo mga Batang Quiapo. Nanalo mga idol. Kaya yun, talagang si Coco Martin po ang nanalo mga idol. Si Coco Martin. Yan, nagwala po dun. Yan o. Natumba po yung mga motor mga idol. Ayan o. Oh. Pumunta ng planetang Mars yan. Mga kaibigan. Tignan nyo, umigot pa siya. Ayan, hindi maano. Ayan, lahat ng kwadro na ano, natumba mga kaidol yung mga motor. Buti na lang, yung sasakyan natin ay hindi natin pinart dito. Kasi alam natin na mangyayari po yan mga kaidol. Hindi natin alam yung ano ng mga kalabaw pag iba po yung dimension na pupuntahan ng mga kalabaw. Kaya mga ka-idol, ingat-ingat lang po. Dapat wag po natin ilagay yung mga sasakyan natin sa malapit na karera ng mga kalabaw mga ka-idol ha. Yan oh. Yan, next naman. Race number 3 na tayo mga ka-idol.